dyan sa loob. Bakit? Nasa sapatos ka? Sobrang hangin pa, lumipad yung ano. Ilagay na lang din. Hindi ka maririnig kung nagsasalita ka. Yung mic nandiyan. Maingay nga eh sa hangin eh. Kaya nga tinatago ko yung mic eh. Para tahimik lang. Diba mga kasimpon? Nasa sapatos ka? Ha? Hindi na yung paa ko. Hindi ka kasi nagmedyas. Yung paa ko kasi umulan eh. Kaya ano. Saan yung sapatos? Saan yung sapatos ko? Shout out ka nandyan. Papasok pa lang kami Pampanga. Sakto lang. Ha? Baliktad tapos yung camera. Hindi mo lang inayos yung ano mo. Tara na. Mga kasimpon. Nagpahinga lang akong konti. Time check, 11:31. Tama ba? 11:31. Naka 84 kilometer na kami. Alalay, takbo na lang.
Tinatago ko lang yung mic, maingay yung hangin eh.